Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Shari the Explorer. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe to my channel, Shari the Explorer. Ayun guys, nandito po tayo ngayon. Magbubukas tayo ng ating parcel. So, ito siya guys. Ito. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Shari the Explorer. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe to my channel, Shari the Explorer. Ayun guys, nandito po tayo ngayon. Magbubukas tayo ng ating parcel. So, ito siya guys. Ito. So, tara, samahan niyo ako sa pagbubukas ng aking parcel. Ayan. Ayan. Ito po ay galing sa Shopee. I ordered it sa Shopee. Ayan. Ayan, in-order ko siya sa AS Amazingly Shop. Ayan, sa Elcano Street, Elcano Tower, San Nicolas, Metro Manila. Ayan, guys. I order from Shopee. So, ayan, yung buksan na natin, guys. Tingnan natin. Ayun. Ayan. Siya. Yun, in-order ko siya. Ayan. Yan, 5-in-1 beauty care massager. So, ayan guys, pangwalis daw to ng pimples. Joke lang. Ayun. Ayun, meron siyang ayan. 5 klase. Ayan, may pang massage. Ayan, may foam. Ayan. Meron siyang pang brush. Ayan, wala pa yatang battery. Kaya ayaw gumana. Ayun lang. May damage yata. Damage ba to? Ay, hindi. Lang. Excess lang sa Ito lang, medyo napipinang kaunti. Pero okay naman. Need pa niya ng battery. So, ayun guys. Ayun. Bumili ako nito kasi minsan pag naghihilamos ako para mas mapabilis yung panglinis at hindi ko nahahawakan. So, yun. Ayun, okay na siya guys. Sana effective siya sa pagmumukha ko para magnipis-nipis naman yung mga pimples ko. So, ayan guys, maglalagay tayo ng battery. Ayan. Lagyan na natin siya ng battery. Try natin kung gumagana siya. So, yung battery niya po ay AA. Kailangan niya ng 2 battery. So, ayan. Lagyan po natin ng battery. At ating itatry kung gumagana siya. So, malalaman natin. Ayan, nalagyan na natin ng battery. Try natin kung gumagana. Ito yung on and off. Tsaka meron siyang slow and high level. So, ayan, gumagana siya guys. Yan yung soft brush to clear up all sparkling on our face. So, ayan. Tanggalin na natin. Palitan natin ng iba. Yan. Lagay natin yung rolling massager. Ayan. Ayun, gumagana naman siya.
So, yung rolling massager po to make better blood circulation from our skin. Ayan. Ayan, sumunod ay yung crude polish accessories. So, ayan, to rip the top skin and cutin off. So, yun guys, pantanggal yun ng ating mga, yung parang dry skin. Ayun. So, tinatanggal niya, kinakaskas niya. So, ayan, pinalitan natin ng ating makeup sponge massage and clean your skin. So, yan yung makeup sponge. Pantanggal din ng makeup kung medyo hindi natanggal nung paghilamos nyo. So, ayan. Yung last but not the least, yung latex soft sponge for the eye. Yun. And cheek massaging din. So, ayan guys. Nilagay natin ulit yung soft brush. Kasi dyan talaga siya nakalagay. Simula nung inopen natin. So, ayun guys. Sana mag-effect siya sa mukha ko. Panglinis. Kasi ang dami kong pimples. So, ayan guys. Dito tayo sa pangalawang parcel guys. Yan, maliit lang kung makikita nyo. Kasi ang laman po niyan ay memory card. Ayun, kasi dahil laging na full memory yung phone ko kapag nag-i-edit ako ng videos. Ayun guys, kasi nag-iisa lang yung phone ko. So, naisipan kong bumili ng memory card. Itatry ko kasi nakita ko sa mga reviews ng sa Shopee, maganda daw siya. At saka mura lang siya. Ayan, ito ay original HP 1228GB high-speed universal mobile phone SD memory card. So, ayun, binili ko siya ng 244 kasama na yung shipping fee. Ang model po niya ay HP model TFI128 6C10. So, ayun guys, from Shenzhen, Guangdong. Ang shop na na-orderan ko. So, ayun, itatry natin kung mag-work siya sa phone ko. Sana hindi na siya laging mag-full memory full kasi ang hirap po mag-edit ng videos. So, ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you din po sa Shopee app dahil napadali yung aking pagbili ng memory card at ayun, delivery pa sa bahay mismo. So, ayun guys, kung bago ka lang sa channel ko, please like, share, and subscribe to my channel, Shari the Explorer. Thank you po and God bless!